Good morning, guys! Lamig, guys! It's Friday, RDO ko today. So, walang work and wala ding work bukas at saka linggo. So, I have long weekend. Kakain ako ng corned beef. Meron ako dito, dalawang corned beef. So, meron akong isa, garlic and chili from Delimundo. And then, meron ako ng dalawang pure foods. Ito, corned beef pure foods. I think ito yung anuhin ko kasi mas maliit siya compared sa Delimundo. Kasi mas matangkad yung Delimundo. So, ito na lang yung kainin ko, guys. Wala akong potato. Okay lang. Kalimutan ko bumili kahapon. Ano na kasi, dumiretso na kami ng bahay after namin kumain sa labas. Hala, may utang pa ako, guys, na tira. Hindi ko alam kung okay pa to. Ang tagal na nito dito. Ano pa to? Kailan ba yun? Sabado? Sabado ba yun? Check natin kung okay pa. Meron tayong konting rice. Actually, iinitin ko to. Tikman ko siya kung okay pa siya. Hindi na lang ako magluluto, no? Hindi ko to nakain kasi nagluto ako Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday, hindi ako nagluto kasi nga may meeting sa daan tapos nagpa-microdermabrasion din ako kagabi, guys, 'di ba? Pula pa yung mga in-extract ni ate. And dumiretso kami sa sa Chachi, yung Mexican restaurant. So, hindi ako nagluto kagabi. But 4 days, ha? 4 days in a row. Okay na yun. Walang laman yung fridge namin. Tignan niyo, walang laman. Yan. Actually, yung maraming laman, guys, yung freezer. Kasi dito namin nilalagay yung mga hindi namin naluto. Kasi para hindi siya masira. Papakita ko sa inyo. First drawer. Dito yung yan, spring onions, berries ni Dan. Ito, hindi pa namin to nakain. Mussels. Meron din lean cuisine si Dan dyan. Dalawa. Hindi pa niya nakain. Meron tayong, meron pa pala kaming turon. Yes! Ice cream. Kasi hindi ako mahilig masyado dyan. Dito, ice lang ata to. Yes, ice. So, kapag nagta-travel, tapos, meron kaming dinadalang malamig yan. Ice pack. Ice pack din yan. Yan, ice pack. Tapos, yung pinaka-bottom, dito. Bread. Ito yung Indian na pagkain. Lean cuisine. Tender juicy hotdog. Prawn roll. Ito, barbecue pork buns. Ano yan? Puff pastry. Tapos, may hotdog pa dyan. Hotdog. Ano yan? Garlic bread ata. Tapos, basta. Yan. Pero dito, empty. See, bumili-bili pa si Dan nito. Tapos, wala. Sabi niya daw, pagdating lang daw ng papa niya. Nagplano kami na magpakain sana dito. Papuntahin dito yung papa niya. Pero hindi matuloy-tuloy kasi yung papa niya busy. Ang daming ganap ng papa niya. Tinikman ko ang utan, guys. Ang sarap. Sarap. Mas lalong sumarap. 'Di ba sabi nila kapag yung adobo, habang tumatagal lalo sumasarap. Hindi ko natatry yan kasi lagi nauubos yung adobo. Lagi nauubos yung adobo, isang kainan nauubos ng asawa ko. Pero ito, hindi kasi kumakain si Dan. So, nagstay lang talaga siya doon sa fridge. Okay, kain na tayo, guys. Ininit ko lang yung rice. Guys, hindi ko natapos yung vacuum ko. I was vacuuming kanina kasi, di ba kagabi nag-wipe-wipe na ako. Kaya lang namatayan ako ni vacuum. I did like deep vacuum cleaning. Sure, deep cleaning talaga ng vacuum. Yeah, kasi inayos ko talaga siya. Like yung mga nasa, ano ba yun? Ang tawag doon sa, anong tawag doon? Wait, hindi ko din yung term sa Bisaya. Suok-suok ba? Suok-suok. Yung nasa ilalim-ilalim. Ko talaga siya, winalis para malabas yung mga dust sa ilalim. And then, vinacuum ko siya. So, yung vacuum ko, it's been working hard. So, na-finish ko half naman, guys. So, natapos ko yung, kitchen lounge area, na vacuum ko din yung toilet, and then dito na vacuum ko din, and then yung laundry area na vacuum ko din, and na vacuum ko din yung isang vacant na kwarto. So, yan. And then yung dito na lang, yung half na lang ng bahay, doon papunta sa master's bedroom, ensuite, at saka doon sa front yung hindi ko pa na vacuum. So, half. And maliligo lang tayo while hinihintay natin na ma-charge yung vacuum
para walang masayang na oras. Yeah, maaga pa naman guys. Pero yeah, may football kami mamaya. And then, hinihintay ko din yung package ko. So, sana naman, no, hindi ko package. Package ni Dan. Sana naman, ano siya, no, dumating siya after ko na maligo. Kasi kapag nag-doorbell siya, tapos nasa shower ako. Wait, kunin natin yung doorbell para malapit sa akin. Kasi, ano, sinend na to sa amin. Kaya lang, lagi kaming wala. So, hindi siya na-receive. Tapos sabi ni Dan, ipa-deliver natin ngayon Friday kasi nandito ka. Ito yung, ano namin, doorbell. Port power. Ito yung tumutunog guys. So, ilalapit ko siya sa room para kapag nasa shower ako, marinig natin siya. Kasi laptop to ni Danny. Sira na kasi yung laptop niya. Lagay natin siya dito. And tayo ay mag-shower. Guys, tapos na tayo maglinis, maligo. Nakapag-mook up na din ako. And yung nasa mata ko guys is iba. Para lang siyang wale. Galing siya sa TTDI. Meron sila Instagram at TTDI. I na mata. E-Y-E. Ito yung gamit ko guys. Yung Vismon Soft Contact Lenses. Yung shade niya is... What is your shade? Basta may brown. Angel brown ata. And this is good for 1 year. Pero ganito yung itsura niya guys. And then binigyan pa nila ako nito. I wish... At saka I wish, ganito yung iba. Ganyan yung kulay ng iba. So, brown. At saka yung isa, parang very light na brown din. Yan. Ito yung pinili ko kasi, very natural lang. Di ko alam kung kita nyo ng maayos. Pero may pagka two-tone grayish brown siya, guys. Again, nakapag-makeup na ako, guys. Nakapagbihis na din ako, pero hindi pa kompleto to. Kasi sobrang magiging malamig mamaya. So, magli-layer ako ng clothes. And then, ililayer ko din yung ko guys, bottoms ko. And Dan's Lappy is here. Maya-maya ko na yan i-open kasi hindi naman atin yan. Mag-unboxing siguro siya mamaya. I'm just watching, yung guys, kay JM Di Guzman. Siya ba yun? Yan yung papangalan niya, JM. And, pala, I'm cooking, turon. Kasi may turon kami na, realize ko lang kanina, nakita ko sa freezer, may turon pala kami. Yung nasa lips ko pala is yung favorite ko na lip mousse, guys. Mas gusto ko yung shade na Fame kaysa sa... Fame ba yun? Flame. Kaysa sa... Anong isang shade? Ano yung isang shade? Nakalimutan ko na tuloy. Gusto ko siya guys kasi super vibrant niya. Kahit na sobrang nipis lang to. And yung trick ko, kasi nagtatransfer siya Kinikis ko muna yung tissue ng maraming beses. And kahit na maraming beses mo ikis yung tissue guys, nagli-leave talaga siya ng ganyan. Vibrant talaga yung kulay niya. I-leave ko yung link below guys kung gusto niyo siya kunin. Kasi I think $3 less. No, $4 less siya. From $22 to $18. Yeah, lutuin na natin to guys kasi I'm starving Marvin. And si Dan, I think in 2 hours darating na yun. My computer. Will it be a good computer or a bad one? Nah. What, It's alright. No, it's good. It's a big one. Hindi ko alam kung ano binili niya Sabi niya, tinanong niya daw yung kuya niya kung... Ooh. Oh, nice. Oh, cool. I like it. Di, wala pa nga. I haven't seen it yet. I like it. It's shiny. It's new. Nice. Yeah, it's not bad. It's big. Thumbnail. It is big. It's good for work. It's big. Very good. It's actually good. Nah, you wish you can type that fast. That's cool. Lenovo, what is it? ThinkPad E580. E580 Yeah. guys. Gusto niya kasi ganito malalaki. Ang laki naman nito. How much was it? I don't know. How much was it? You bought it? Kailangan mo na itong alagaan, ha? One day kasi, yung niya, yung laptop niya, guys, hindi na talaga nag-work. Like, yung keyboard, kung ano-ano na lang tinatype. And sobrang nahihirapan siya.
So, bumili siya agad-agad. Tapos, after niya naman in-order, umayos na guys. Umayos na yung luma niyang laptop. Pero naka-order na siya. You have lipstick on your lips. Okay. Kinis niya ako, may lipstick tuloy siya. Is the right keyboard layout? Okay, yes. Do you also type with another keyboard layout? No. Is it Now updated? let's get you connected to a network. Oh, That way you can get updates, apps, Toaster. and cat videos as soon as possible. That's us, How yeah. about the first one on the list? Want to use that one? Yes. You don't have the password. Now type your credentials. Oh, can you get that thing, babe? Thank you, my love. Let me see your lips. Nice! Lip tint pa more. Hala! Pisti. Buang yung ka, oy. Biskot jud, oy. Sabi ako ni wala daw. Should I connect it to that? That one? Should it be that one or that one? Uy, password, that one! Hindi kami over nag-ano guys ha. Kasi ito hindi naman nagkalat. Ito lang, kinis niya ako dito, kinis niya ako dito, kinis niya ako dito, kinis na ako dito. Para lang inisan ako. Sabi niya, wala ito. Ngayon ko lang nakita. What's her name? Katana. What? Katana. Katana? It is, yeah. Do you like her? She's nice to me. She is. A lot nicer than my wife has been to me lately. Next up, the legal stuff. In short, you'll need to select accept to use Windows. You can Accept. Yeah, because if you don't, you can't use it. Guys, papunta na kami football. Pero susunduin muna namin yung Free McDonald's coffee if we win tonight. coffee. Coffee. If we win tonight. How good's that? Do you think we will win? Of course we will win. Wait, stop. Here. How good's that? We get a coffee in the morning. Keep your ticket. Okay, I'll keep my ticket. That That was fail. was fair. Grumpy ako, guys. She's grumpy. I'm always grumpy lately. New wife wanted. Happy wife. Happier one. Happier wife. No, grumpy ako kasi kasi siguro dahil sa period ko. May period ako, babe. Babe. It's because of my period. Yeah, it's not your Blame the hormones. It's not the period. Grumpy Really? ako lagi. Really? So if you're interested in subscribing to the new wife, please leave your details below. Number, what do you need? Number? Number, photo. Photo? Send your resume. Okay. Resume, guys. Resume. New wife wanted. New wife wanted. Wanted new wife. Wanted. Old one's mean. Wait, I wasn't mean to you. I'm just grumpy. Gusto ko McDonald's fries. Anyway, sunduin muna namin yung best friend niya. Tapos, diretso na kami dun. Sunduin namin siya sa work niya kasi tapos niya daw. What time does he finish? 4:30? No, about now. Oh, now? Oh, okay. Tapos na siya, guys. Baka hinintay na lang kami nun. Si Bestie! Bestie? What's that? Hug. A hug? What? Heart? Good job. Ay, the best ka talaga, babe. You're the best. Not bad. You're not bad. Dito na kami, guys. Ay na si Danang. What's that, babe? What's that? Butter chicken. Christian. And naan bread. Yummers. Dala ko yung bini ko dun.
guys, bahay na kami. Medyo kanina-kanina pa. Nanalo kami guys. Kami na talaga ang panalo. Sana sana patuloy lang na ganun. Ano yung mga sinasabi ko. Anyway, yung sa mukha ko guys is the Lebaton Aloe Soothing Essence Mask. Ito. Meron akong dalawang Lebaton pink at saka ito. Ano ba yung pink? Yung pink is... okay. Yung pink is Pearl Whitening Essence Mask. And yung green is the Aloe Soothing Mask. Ang lamig niya sa mukha nung paglagay ko. Parang sinampal ako ng hangin. Pero, yeah. Maganda siya. Hindi ko muna gagamitin yung lotion na ano niya. Kasi ang lamig talaga. Ang lamig. And okay na ako. I'm really cozy na. Ang gagawin ko ngayon is maghahanap ako ng susuotin bukas. Walang pag-asa yung pink. Wala akong pink na masusuot. Pangbahay lang kasi yung mga pink ko. So, maghahanap ako ng susuotin ko bukas. Kasi hindi lang siya isang party, dalawa. Kay Baby V at saka sa anak ng best friend ni Dan. So, double trouble kami bukas, guys. Hanap lang ako ng outfit. Guys, gabing-gabi na. 1:05 na tapos ko lang mag-edit ng video. Tapos na siya, pero hindi ko pa siya na-save kasi i-review ko pa siya. Pero bukas na kasi tulog na ako. Though, alam ko hindi ako matutulog kasi agad-agad. Kasi nag-coffee ako kanina, guys. And kapag nag-coffee ako after 12 noon, alam ko matagal ako makakatulog. Si Dan tulog na. Tapos na tayo for the day. So, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, sa panonood. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night. Good morning na pala.